itsura. Medyo bumabagay naman pero si Mac Nichols lang din naman ang in charge sa mga ganitong luggage namin pag alis. Yan. Dance with Tito! Yay! Mother, gonyang-gonyang. Ito na yung gift ko sa daddy ko. Daddy ko kahit pera lang din naman niya yun. Yung pagbibili natin. At least maganda yun. Merienda muna tayo habang nag-aantay sa mga nagsha-shopping. Luggage. Ito nga yung gusto ko, mother. Uy, nalaklak ka pa. Oh, see, it's just 119. Auntie, kahit pukot as long as it's polycarbonate. Samsonite? Hindi ka sarang basit. Bugatti. Basit, ma. Kasi may dito ta uri na lag-anti ikabil mo. Ado. Hanggang nga agsik-sik-sik nga eh. Alam, mother, your apo. Let's go. Higmatan na kita. Mag-shopping kayo dyan. Okay naman. Ang itsura. Medyo bumabagay naman pero si Mac Nichols lang din naman ang in charge sa mga ganitong luggage namin pag alis. Yan. Daddy, nagke-carry kami. Kasi wala ka. Carry ako ni Mami. Carry, Mami. Shopping. Miss Beng. Say hi. Saan tayo pupunta, mother? Taman MK? Or di Tory Burch? Ang kupay na ko ti Tory Burch. Maganda to, oh. Look at this, mother. Ma, kita ma. Dance with Tito. Yay! Ito na ang mother ko. Budol. Islano naman ito. Binubudol ako. Kasi yung black nila. Yung black sana ang gusto ko. Ayoko ng ganito. Ayoko ng matatak-tatak. Ayoko ng matatak-tatak. Gusto ko yung MK ko na lang. Isa lang. Ayoko yan. Sa Coach. Let's go. I don't like brown because all my bags are black. This is nice. Mother, gonyang-gonyang hindi siya sleeve. Pang shoulder bag lang siya. Hindi, meron din siyang pang sleeve. Ito kasi pero nasa yung sleeve. Kakasulit siya. Wala eh. Baka 60% off. Oh my gosh, 310 plus 6. This is $730. No, kasta te presyo na I'll just buy other 300. level daw mo te presyo dan the other luxury bag.
Dati, hindi 50% off, 60% off naman. Kuturay pa, hindi 730 eh. Magkano yung 50% off na? Hindi 300 something mga. How much? 610. Minus 50%, hindi 300. 305. Parang ganun din, di ba? Yeah. I'll just get the card holder lang tayo kailangan ko. Wala ng card holder. Di wallet ko gamin ba okay? Wow, Mishi Beng enjoying the the buhat with Tito. Mishi Beng. Mishi Beng. Uy, wow, enjoying Tito kasi nagda-dance siya Ay. Joya, di ba basta-basta yung pag-idili tanan? Uy, maganda to Eh, pwede pa to sa sa carry-on. May pa siya, ganito. Gusto kaya to ni daddy mo. Diaper bag mo. Ang ganda naman ng diaper bag ng Mishi Beng. Basta may mensa dito Man. Ay, ano ko? Awanti ko dito pang airport. O, yan. Sayang naman. Mas maganda sana yung may ganun. Ma, may pagkagaganda pagkasdayan na niya. Like this one, Dati pa'y kuwala dyan ti luggage. Ata, pagkastara ti luggage. This one. Ay! Ate kayang Joy? Ito yung regalo ko sa... Ay, ano ba to? Wala silang bagong stock. Ba't may nga ganito yung mga leather nila? Ay, hindi. Coach pala yung nakalagay. Basta kay authentic. Yeah. I thought it's like a stain. That's why I tried to. So how much for this one? Is it the 249? No more extra discount? Oh, okay. Okay, thank you. Ito na lang ata. Para ito na yung gift ko sa daddy ko. Daddy mo kahit pera lang din naman niya yung yung pagbibili natin. At least maganda yung bag ng daddy mo kapag I think this is good. I think he will be comfortable. Uri naman ito pala hindi pati luggage. Kasi lagi naman siyang nakapakpa. Magkano yung 240 ng Canadian to USD? Snack. Merienda time. Merienda time. Dito nakakita ate. Yung cellphone ko, enjoy mo. Oh yeah? Oh, this is my bag, mother. Nalaklak ka dahil kaysa dyan may isang bag ko. Adyo to sarang nga pang everyday. It's kasi Kate Spade yung bag ko na ginagamit ko lagi. Can you give me the white one, mother? Okay. Yeah, but that one is the magasgasin. Tapos naglaka nga ko tinulog. Yung, sana may black na ganito kasi madami siyang Marami siyang... Magkano kaya ito? Ito yung $50? Ito lang pong bibili na. Ito lang. Sana naman may extra pa. Sana naman may extra discount pa yan. Wala po, hindi po namin afford yung iba. Sorry. Hanggang yan lang yung kaya ng bulsa. Kaya naman sa nagtatrabaho kasi. Diyan, nagtatrabaho siya pa yung shopping ng shopping, yung walang work. Ay, tanikwati, I watch. Pagod na ang beauty namin. Gusto ko yung card holder, sister, kasi bulky yung wallet. Ano 70 tapos 30? 39 pa din. 39 yan? Pero $28 USD. Gusto sa... Kasi pag lumalabas na kami ngayon, I need a smaller wallet. Boo! I will just put my driver's license and health insurance. Hindi masabol mo, takit speed ko nga card holder rin dyan. Dapat yung pagka ng Bariana. Okay lang natin ang tingo. Ilagay na natin yung credit card na hindi gumagana.
Ito man ni Mishi. Puro Apple Pay. Halika nga dito, Mishi Beng. Wala na yung shoes niya. Halika nga dito, Mishi Sa Beng. barrio, girl. Ate man, anak ko. Halika nga dito, anak ko. Beng, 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 beng. Oh, she's watching ate. Watching ate. Ah. She's watching ate. Ah. It's hot. Lolo. Katayin ni. It's hot and it's I think it's salty. Lasang curry. Ala, binalay ko dito nakapayin ni kanakamo. Pinsan kam ah. Merienda muna tayo habang nag-aantay sa mga nagsha-shopping. Ang nagsha-shopping na lang ay si Jen and Michelle. Tapos na ako. Tama na yan. Kasi every time na lang na may papasukin akong store, may nabibili ako. Lalaki din. Parang feeling mo naman nakaka-sip na siya. Tinataste lang naman niya yung yung laway ko. Ay, wag mong itsu. Ay, yung straw kasi papel ito. Tita Jen! Tita Jen! Tita Jen! Jesus! Kapikitik pa ito. Hello. Oh, let's go. There. Go. Come. Dito. Get. Dito. Tito Jen daw, Tito Jen. Tito Jen. Ako to Tito Michelle. You're so fast. You're so fast. Kita nyo data shoes na akag karatinag. Lahat mo, nagtalawan. Mag nakagaminan. Mag-shopping dapat. Tita, have you been to Cute and Coolty yet in Wem? Oh, that's where we bought Mishi stuff. Do you know that? Expensive there. Guess. I just need something. Where is the sale? Oh, this is nice. This is nice, Mishi Bang. But you already have New Balance. Yeah. Wait lang, naghanap ako ng socks niya because she doesn't have big socks anymore. Those ones are cute. Size 4 na siya eh. These ones are really cute. 2 to 4. This is big. This one, or you're saying this one? It's thick. That one's cute. It's good for the winter. Yeah, but our house is not cold. It's fine. It's fine. Oh, milk. Oh, the binky. Ito binky. Oh, you want Miss Rachel? So happy. Jump. I'm so happy. Daddy, may binili ako na gift ko sa'yo kahit pera mo naman yung pambili. Ano yan? Ay, maganda. Magugustuhan mo yun. Bili ako ng andito ako sa Old Navy, mga naka-sale. 9.99 naman ito. 12 to 18 months. Bagay naman to sa kanya, no? Malamig pa naman pag Guys! Nakabili naman ako ng para sa akin, yung Kate Spade lang na card holder. Tapos, may nakita akong sale na pajama top sa Old Navy na tig $8. Yun lang. Madami talaga akong binili para kay Mishi dahil dun, tinry namin yung isang damit niya kanina, hindi nakasya. So, bumili ako ng mga pang-layer niya na long sleeves. Tapos, yung mga short sleeves din na pwedeng pang-bahay niya. Ay, buti na lang ngayon dito sa Canada walang tax ang mga pangbata. So sa Oshkosh tsaka sa Carter's walang tax yon. And then dun sa Old Navy yung mga damit ni Mishi wala ding tax. Yung damit ko lang yung may tax. Kasi yung binili ko pala dun ay hindi lang yung pajama. May binili din ako na yung pang layer na leggings, yung fleece, ganun. Para may magamit ako.
fully kasya sa akin. Malaki pala yung nakuha ko. Large yung nakuha ko. Parang malaki ata. We'll see. Para lang may halinhinan yung ibang pantalon ko kasi baka kasi matuloy kami dun sa pupuntahan namin na winter din. Hindi ko kasi alam kung malamig ba talaga dun or what. Or nagpo-forma lang yung mga tao sa lamig. So we will see. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed.